afternoon good morning mga master. Dito tayo ngayon sa may Villa Buena Flor Resorts para i-bike check ang bike Merida Big 9 XT Edition na pag-aari ni Mr. Steve Hernani Capistrano. Tatanungin natin siya kung ilang taon niya nang ginagamit ito. Ilang taon mo na ba nang ginagamit itong Merida? Siguro magti 3 years na. Wow! Na ginagamit dyan. Pang-araw-araw? Pang-araw-araw. Pag nung pandemic, ginagamit ko talaga yan. Dahil siyempre may sumakay. Pag medyo maaga ang uwi ko, gamit ko pa rin yan. Every Sunday, siyempre yung grupo, yan lang ang pinakalibangan ko. Mag-ride. So okay sir, quick bike check lang natin sir, ano? Umpisa natin dito sa kanyang top tube. Kanyang top tube, may nakalagay na Big 9. Big 9. Tapos dito sa kanyang lower tube, may nakalagay Merida. Kanyang logo ng Merida, kulay puti. Tapos dito sa kanyang center tube, Merida Big 9 XT Edition. Tapos dito naman sa kanyang seat post, kanyang seat post is EC90 carbon. Ang kanyang saddle Pro logo. Tapos punta tayo sa kanyang handlebar EC90 carbon din. Tapos yung kanyang stem EC90 carbon. Tsaka yung kanyang head tube tapered. Sa kanyang brake Shimano Jury. Yan. Tsaka sa kanyang shifter Shimano Jury. Tapos punta tayo sa kanyang fork. Kanyang fork is a RockShox Pike 29er. Yun. Kanyang gulong DT Swiss rim 40mm. Tapos yung kanyang tire is Continental 2.1 sir, no? 2.2. Wow! 2.2 yung kanyang sukat. Ganun yan sa una at saka sa huli. Sa kanyang drivetrain, kanyang crank is SLX 34 teeth, 144 BCD, 175 cm. Kanyang chain is KMC. Tapos ang kanyang RD rear dweller is SLX 10 speed. Kanyang sprockets 11 by 42 teeth SLX. Ang kanyang spoke pillars 32 holes. Sa kanyang hub ay pusher. So ano natin yan, patutunugin natin yan. Yung kanyang disc is 160mm SLX. Tayo sa kanyang pedal, Control Tech. Malupit na malupit na wow! Mga master, naka Halotech na pala to. Kanyang bottom braro Shimano SM BB52 SLX din yan. Natin yung ano niya, kanyang cruiser. Anong cruiser to sir? Cruiser Pro. Tapos na yung quick bike check natin sa project bike na Merida Big 9 XT Edition. So kung may bala kayong bumili ng bike, meron na kayong
idea kung anong gusto nyo ipakabit.